Ito na po mga kauragon. Aakyat na kami sa grotto. Maganda mag-exercise ito mga kauragon. Lalakasin lang yung tuhod natin. Mataas kasi ang aakyatin natin. So mga kauragon, nakakit pa tayo sa tuktok. Ito matarik-tarik mga kauragon. Makakarating din. Salamat sa Diyos, nakarating na tayo mga kauragon. Ayun, nakarating na tayo sa panang grotto. Ito ngayon ang panibagong adventure ko mga kauragon. Ipapakita ko sa inyo ang view dito. Ang ganda. Gandang tingnan. Ayan mga kauragon.
Kitang kita yung mga bulubunduking lugar. Ito na po yung lugar ng Kagiba, sa kapito ng Kamagaligal Bay. Ang ganda oh. Nakakahingal naman ang kaunti. Kitang-kitang mga view ng lugar ah. Mga kauragon. Oh. Ayun. Ayan po yung Palanog Cement. Yun, yung building na yun, yung muusok. Maganda dito mga kauragon, punta kayo dito sa grotto, dito sa barangay Kagiba. May exercise na kayo. Maganda pa ang mga view dito makikita ninyo. Makita natin yung Bulkan Mayon. Tapos, pag nandito na tayo sa taas, parang nasaan na tayo eh. Ang sarap ng simoy ng hangin, mga kauragon. Tapos magdasal din tayo dito sa grotto para bumalik na tayo sa mga normal na pamumuhay. Mawala na yung COVID, mga kauragon. Sa susunod na adventure ko mga kauragon, ipapasal ko rin kayo sa mga tourist spot dito sa Bicol. Ipakita ko sa inyo mga kauragon. Ngayon, uuwi na kami. May kasama lang ako yung pamangkin ko. Ito pa, uwi na kami mga kauragon.